Mga paps, no, and andito ako ngayon sa loob ng auto. So katapos lang ng bagyo sa amin, almost 1 week, and kailangan i-maintenance nitong sasakyan. Bakit parang kailangan kong i-maintenance? Ano ba yung tinutukoy kong maintenance? Unang-una po is need to check yung air filter ko kasi madumi na. Ang air filter ko po is cold air intake ko, yung mushroom tawag nila. So hindi na to yung stock. And due to pag-uulan, so nakakahigop siya ng basa and everything. So alikabok and dumi. So mas prone po kasi yung ganon. So kailangan mo talagang ipalinis. Second is i-check yung mga oil catch can, yan kung puno na. Then yung tawag dito sa mga hoses ko, so I need to check that. So yun lang naman yung yung mga belts, no, dahil nalulusong ko, natutubigan siya or na siya, so kailangan i-check ko. So basically ganun lang naman pagka second hand cars, no. So dapat i-check nyo yung engine nyo. So okay naman yung engine ko, walang problema, but need to check yung mga dapat i-check dun sa makina. Ayun, at the same time magkakabit ako ng fender liner dun sa may right side. Tapos kasi nababasa nga yung mga flasher ko, so corner lights, so para maiwasan na yon. And yung mga wirings ko din nga doon sa bandang right side na yon is nababasa din. So maintenance lang nitong auto and everything, okay naman siya. Pero yun, may mga circumstances lang na kailangan i-check due to pag-uulan, no. So ayan, and then pakita ko sa inyo kung paano yung mga ginagawa ko. And then sa inyo, baka gusto nyo din i-try or gawin sa auto nyo. So ayan mga boss, pakita ko lang sa inyo, no? So may oil catch can ako, need to check that. Tapos ito yung sinasabi kong kailangan lagyan kong fender liner kasi napupunta dyan yung mga alikabok. Ayan, puno din ng tubig. So yon, at the same time may parang sumisingaw something, kailangan pa check ko. Ayan, kailangan din tong ipalinis, hangin, ganun. So malapit ko na din palitan yan. And the same time ito, kailangan ko na ding linisan kasi nababasa na siya nung nakarang ulan. So need to check that also. So yun lang, oil catch can, air intake to, yung bolt stabilizer. Tapos syempre linis na din ito, yung muff. So ayun, yun lang naman yung maintenance. Check the oil, so check din ng tubig, na check ko na yan kanina. So all goods naman. What is up vlog? Dumi. So ngayon may tetestingin tayong motor. And dito sa labas, ito 2020 Aerox 155 ng Yamaha. So yan, yung test drive natin ngayon. So tingnan natin kung ano bang difference nitong Aerox from the other underbone. And wala siyang cambio basically. And ayan, scooter type, no. So 155cc. Dito ako lang kuya bakit DS shop. So mga OG, dito lang ginagawa yung ISIS. Ayan, dami yung lagro. So yung siguro makakol kuya Toto. So siya yung may wave na pula dati, ngayon may na puti. So ayan, tambay-tambay muna kami dito. And siyempre hindi na ako nakakapag-ride din ng motor. So yun, set naman kami dito. So sa vlog, good morning. So ayun, natanggal ko na yung air cleaner, air filter, air filter, tsaka yung map sensor. So ayun, lilinisin natin. And wala, nasa na. Okay, so gamit natin to. Ito, so contact cleaner for electrical circuit. So yun, tsaka yung mga sakit-sakit na mga wirings. So
So yun, linisin natin, and then I will check also the spark plug and everything para maayos. So gagawin yun, ayun nga, yung kotse ko is not all stock at the same time. May kalumaan na, tapos ang daming abubot na nilalagay dun sa auto, like yung stock air filter ko ginawa ko ng mushroom type, which is yun na kasi yung nakalagay dun dati, so na-modify na siya. And yung iba pang mga parts dun is nababasa ng tubig kasi walang fender liner yung right side, which is ay nakabinila natin ng mating na gagawa natin ng fender liner. Then ayun, check the spark plug, yung map sensor linisin, at the same time na yung dito, air cleaner. So yun yung mga gagawin natin to maintain the car, and then all goods naman, wala naman siyang problema. So yun lang, due to heavy rain this past few days, kailangan yun para maging maayos. So okay mga paps, ito na. So ito yung ating map sensor, yan. And due to may air cleaner filter, so madalas talaga itong napapansin ko na dudumihan. So tatanggalin ko ito ngayon, ito, and then lilinisin natin ito, yan. So ngayon DIY lang natin. So kuha lang tayong to 10mm. So guys, kaya ako ito nililinis kasi napansin ko nga last time, going after mga 10,000 kilometers, eh madumi na nga siya. So kaya napansin ko din kapag umuulan, madalas pagkatas umulan or magkabagyo ng halos ilang linggo or araw, kailangan mo siyang linisin kasi nakaka-pick up talaga siya ng ano ba tawag, hindi naman yung dumi na matindi, parang alikabok something sa loob. So to be safe, and para maging na din tong ano natin, so linisin natin yun. So ito yun. Then meron tayong bagong subscriber, and then so meron din siyang ganito, no? Huwag niyong mawawala to. So kung saan na makikita nyo, no, mapapansin nyo na sobrang dumi na nung parang honeycomb style na mga ano dito, and ayan. So yung iba guys, ang ginagamit nilang panlinis dito is yung carb cleaner or yung iba pang mga ano, brake cleaner pa nga, may nakita ko nagbe-brake cleaner to. Sobrang delicate po nun para sa akin lang and sa mga expert, and yun nakikita ko sa iba. So ito talaga yung panggamit dyan, no? Itong contact cleaner. So 180 pesos lang to. So any ano naman na contact cleaner, any brand. So yan. Ako ito lang yung ginagamit ko lagi. Magseselan lang ako sa mga ganito. No, pero ayan nga, kailangan na natin siyang linisin. So ayan, lagyan na lang natin ng basahan. Then
malinis-linis ng konti. And kung mapapansin nyo, may dalawang parang patusok dun sa may ito. So linisin na natin ganon. Kasi may dumi dun na nakadikit. Same dito sa babae. Iyon o. Tanggal. Yan mga paps, okay na. So, tabi muna natin. And itong air filter natin is papalinis natin. Kung makikita nyo, yan. Meron na siya mga dumi-dumi dito. Pero, ayan, meron din sa mga pagitan. So, tapos, ayan na, nagwo-worn out na siya. So, ngayon, ang mangyayari mga paps, ito kasi disposable to. So, order na ako ng bago nito. And sa ngayon, linisin muna natin to habang wala pa. And then, pag dumating yung bago, yung K&N is, yun yung ikakabit natin. So, eto lang, disposable to. Yung iba, hinuhugasan eh. Hindi ko, parang hindi dapat yun sa pagkakaintindi ko sa mga to. Mas more on disposable talaga. Palit ka bago. So, yan. Pahangin muna to sa ngayon. And, yun. Tapos na nga natin and ikabit ko na sa auto. Yun lang. Wait lang tayo na lumilim dito sa pwesto niya kasi napakainit. Ayan, tingnan nyo. Init. So, wait ko muna lumilim dyan and then doon natin ikakabit. So, yun. Good. And then check na natin pati pa yung bolt stabilizer and then linisin na din yung spark plug. Yun lang kasi mainit pa nga. So, hintay tayo mamaya. Okay mga paps, natanggal ko na tong spark plug and meron tayong nakitang issue. So, nagsisisinok kasi yung kotse ko. So, ito yung spark plug number 1. All goods naman. All goods. Yan. All goods naman. Tuyo. Itong number 2 is yan, naliligunan lang is. And then si number 3 is medyo basa ng langis. And then si 4 okay naman. So yung issue dito is yung kaya sila nagbabasa ng langis is yung oil seal dun sa may top cover gasket. So kapapalit ko lang nun mga paps, no. And ayun na nga, naglalangis na naman. So lalagyan ko lang sila ng beta grade dun sa may pinakaibaba. Palit ko lang po ng oil seal. So kasabay lahat nung inano natin sa shop, palit lahat ng oil seal. And siguro di lang maganda yung oil seal na nabili ko, kaya ayan, may ganyan. So anong nagiging cost nito? May parang sinok po yung auto nyo, no? Parang medyo hindi naman pugak, pero parang ayun nga, may sinok talaga siya. So kailangan ko linisin yan and then ayusin yung dun sa oil seal, no, para hindi mabasa na lang. So